Hi guys! Welcome to my channel. It's me, Girlie. Ngayon guys, magluluto tayo ng merienda na ang tawag ay ginataang bilo-bilo. Ito ang ating mga ingredients. Gagamit tayo ng bilo-bilo na ginawa ko sa pamamagitan ng paghuhulma ng glutinous rice flour and then nilagyan ko siya ng water. Pero kung nalalakihan naman kayo, pwedeng mas maliit ang bilog. Gagamit din tayo ng saging na saba o yung sweet plantain. Kung wala namang available na saging na saba sa lugar nyo, pwede kayong gumamit ng ibang klaseng saging. Gumamit din ako ng taro o yung gabe. But you can also use sweet potato or kamoting kahoy. Hindi limited ang paglalagay ng ingredients. Gumamit din ako ng coconut milk and then coconut cream. Yung coconut cream, yun ang unang piga. White sugar, gumamit din tayo. At nagtabi din ako ng glutinous rice flour na ipe-prepare natin para sa ating pagpapalapot. Para sa ating bilo-bilo. Gagamit din tayo ng vanilla flavor at tapioca pearls o yung sago. Gagamit din tayo ng water at salt. So guys, let's start our cooking. Sa ating cooking pot, maglagay tayo ng tubig. Ganito lang karami yung tubig na ilalagay natin. And then, hintayin natin kumulo. Kapag kumukulo na ang tubig, ilagay na natin ang coconut cream. Pakuluin lang natin ang tubig at isunod naman natin ilagay ang ating saging na saba. Maglagay din tayo ng konting sugar para lang ma-absorb ng ingredients yung tamis. Haluin lang natin para ma-dissolve and then pag kumulo, isunod naman natin ang tapioca pearls. Dinamihan ko yung tapioca pearls na nilagay ko kasi paborito ko yung sago. Pero nasa inyo yun kung gusto nyo ng mas konting sago ang ilalagay sa bilo-bilo. Haluin lang natin na maghiwa-hiwalay ang sago. And then, isunod na natin ang taro o yung gabi. Pero sabi ko nga, pwede tayong gumamit ng sweet potato or kamoting kahoy. Yung iba, naglalagay din ng langka. And then, habang kumukulo, ilagay naman na natin ang coconut milk o yung pangalawang piga. Ilagay naman natin ang vanilla flavor. Haluin at hayaan natin itong kumulo. Kapag kumukulo na, dito na natin ilagay ang ating bilo-bilo. Habang inilalagay natin ang bilo-bilo, kailangan hahaluin din natin ito para maiwasan ang pagdidikit ng bilo-bilo. Pagkatapos mailagay, haluin lang. And then this time, pwede na nating ilagay ang natitira pang sugar.
Haluin lang natin. At malalaman natin guys kapag luto na ang bilo-bilo. Kasi lulutang ito sa tubig. Lumutang na ang bilo-bilo. Kaya ito na ang pagkakataon para ilagay na natin ang ating pampalapot. So, kailangan muna nating i-prepare ang ating pampalapot. Ang pagpe-prepare ng pampalapot natin, yung glutinous rice flour na itinabi natin kanina, mga 2 spoons, lalagyan natin ng 1 mug ng water, then i-dissolve natin. Kapag dissolve na siya, ilalagay na natin sa ating niluluto. Then makikita nyo, lalapot yung niluluto natin. Haluin lang natin nang maiwasan ang pagdikit nito sa ating cooking pot. Siya nga pala, nag-add ako ng pinch of salt para ma-enhance ang flavor ng ating bilo-bilo. Ito na guys, ang ating ginataang bilo-bilo. Thank you for watching!